The Ar-Arrakop Konsal Saluyot Ilocano Entertainment Show. Para kaya-kayamin nga sangapada. And of course to Ate Dongoli Dalongboy, ayan, best friend Gemma, biyag ko Ate Lamjay Gilasio, Ate Juicy. Nabayake ni ayata nalasatan ta adu apan nubo di kanto nga ta at balbaliw di kanto nga ta mauma kinaya dakkel nagpaetan day tibiya kaamok asikan may kawa darasi paging itiriga mangsarangi naunday apanagbiyan Ulang punhunain kaniya adya maikari dita managaya nauren niya manusa nulakit at dakat din na kung paldo'y biyak siksik na laing ikarikten ka kay ayate mamati ka marunaw manlong ako'y tuyok ka uray patay di na ta mapagsinan. Yes, and happy watching to Ma'am Maribel Bermejo, and of course to Ronaline, to Ate Rosemary Juan Julian, and to Kuya Albert Manuel Julian. Sweetie, ayan, happy watching. And of course to Kuya Norbert Mateo and Ate Rosdelia Mateo, my friend Leah Dabi, and of course to Ate Nela Kakal, Ate Sonia Ganyo de la Cruz. Labayan ni ayata malasatan ka adu apan nubo di kanto nga ta agbalbali di kanto nga ta mauma kenayan dakkel nagpaetan kay tibiya kaamok asikan to may kawa narasi baging mitiriga mangsarangin naunay apanagbiyan Kas ulang punhunain kaniya adya magari dita pandagaya ang bunga ureya niya manusa nulakit at dakat din na kung kalito'y biyak siksik ka laing ikarikten ka kay ayate mamati ka marunaw manlong ako'y tuyok ka uray patay di na ta mapagsinan siksik ka laing ikarikten ka kay ayate mamati ka marunaw manlong ako'y tuyok ka uray patay di na ka mapagsinan uray patay di na ka mapagsinan uray patay di na ka mapagsinan. Okay, nagbibigan kami Kenny Pao, isagot naman Kenny Madam Trinidad Sofia. Yes. Hello, Madam Trinidad. Ma'am Shami Alejo Andamencos, of course, Basta Valle.
bisikan ket pinaglipliputan mga asibiyagku Saksagot ang pagi ni Kuya Ed Daglio. siksikan When siksikan, laing di nakasarap na dardaret tepe apakabuklan tuy ayan awan kulo awan kulus nagtalka nubisika Kedi naglipliputan mga asibiyagku no awan Doon panagaya mo kaniya sa wala engay balikas di ka kumaagama ngentay agpagmarangka nga adda pay labaten ko kenka tas mula engay pinuksan ginaim nas niragsan siya doon ay di mundong ipatpate ano sa tigasat ko nga ipay mo kaniya Yes, and saksagot ang pagkita ang kanta kay ni Mami Emily Rivera. And of course to Ate Esther Hidalgo, Ate Kimberly and Miley Tumamaw. Yes. Kasapay, ulitin lang. Thank you to Madam Aida Domurique. Yes! Thank you so much, Ate. Hello, Mare! Maring Susan. Siksikan, When siksikan, laing di nakasarap dardaret tepe apakabuklan tuy ayan awan kulus Hawan tulus nagtalka nubisika ket pinaglipliputan mga asibiyagku no awan doon panagayang mo kaniya sa wemlaeng ay balikas di ka kumaagama ngentay at pagmarangka nga adda pay labat kuken ka kas mula engel pinuksan kinaim nas niragsan no siya doon dahil di mundon ipatpate ano sa tigasat ko nga impay mo kaniya ano sa